It's time for DJ Rocky's Secret Files. Yung sinabi mong mamahalin mo ako habang buhay. Napalitan ng maghanap ka na ng iba. Mamatay ka na sana. Itago niyo na lang ako sa pangalang Misty. At ito ang aking secret file. Taga-South ka. Taga-North naman ako. Ilang buwan mo akong niligawan. Ilang beses din kitang pinatigil. Pero hindi ka sumuko. Hindi ka natinag sa mga salita ko. Dumating pa sa punto na lumuhod ka sa harap ko. Umiiyak ka kasi humihingi ka pa rin ng chance na ipakita mo kung gaano mo ako kagusto. Kahit na ang laki ng agwat ko sa'yo. 4 years. Na halos parang ate mo na ako. Hinayaan na kita sa panliligaw mo. Naging close tayo. At unti-unti na kitang nagustuhan. Hanggang sa, kaya mo na ba akong alagaan bilang girlfriend mo? Ang tinanong ko sa'yo. Sinagot kita at nangako ka sa akin na aalagaan mo ko. Hindi ka magbabago. Hindi mo ako sasaktan. Hindi mo ako paiiyakin. Hindi mo ako lolokohin. At mamahalin mo ko habang buhay. Dumaan ang mga araw at buwan. Feb 2016. Minura mo ko ng minura. Dumating sa point na sinabihan mo ko ng malandi ka. Landi mo? Maghanap ka na ng iba. Langya ka. Lol. At ang pinakamasakit, mamatay ka na. Hiniling mong mamatay ako. Sa kabila ng lahat ng paulit-ulit mong pagsabi sa akin na masasakit na salita. Tinanggap ko lahat ng sinabi mo. Paulit-ulit mong sinabi sa akin yung mga yan. Pag hindi ako nagre-reply sa'yo, tatadtarin mo ko ng hoy. Magre-reply ako. At uulitin mo lang uli sabihin sa akin yung mga yan. June 2016. Naghintay ako sa'yo ng almost 6 hours. Nakatunga nga lang ako. Nakanganga, nakaupo habang hinihintay na dumating ka. Oo, magkaaway tayo noon, hindi tayo okay. Pero nakatanggap pa rin ako sa'yo ng mga pananakit. Habang nasa gilid tayo ng LRT EDSA station, habang may umaakyat at bumababa sa hagdan, habang may mga dumadaan sa paligid, sa gilid, likod at harap natin, pinili mong ipahiya ako sa harapan ng maraming tao. Pinili mong sigaw-sigawan ako. Pinili mong murahin ako na maririnig ng ibang tao. Hindi ka ba titigil? Sige, gumanyan ka pa. Sige, isa pa. Iiwan kita dito. Hindi ka ba nakakaintindi? Ayoko na nga. Break na tayo. Tangin naman no. Napakakulit mo.
At tinanong kita kung mahal mo pa ba ako. Hindi na kita mahal. Yan ang sagot mo. Ang sakit. Ang sakit-sakit na marinig ko sa'yo na hindi mo na ako mahal. Para lang tumigil na ako sa'yo. Habang umiiyak ako ng umiiyak, nagmamakaawa ako sa'yo na ayusin natin. Hinahawakan kita pero bumibitaw ka sa akin. Iniiwan mo ko, sinusundan kita pero dinuduro-duro mo ko sa ulo na para bang bata ako na pinagsasabihan mo. Umiiyak ako ng umiiyak sa buong biyahe. Tinitingnan niya ako ng ibang pasahero pero wala. Patuloy nang pumapatak ang mga luha ko. Dahil nasasaktan ako ng sobra. June 2016 ulit. Birthday ng kapatid mo. In-invite ako nila mommy na sumama sa inyo kumain at mag-celebrate sa isang mall. Pumunta ako. Pagkaharap ko kila mommy at daddy mo, at habang may kinuha kang pagkain, tinanong nila ako kung okay na tayo. Sabi ko, medyo po. Kahit na hindi naman talaga tayo okay. Naging parang okay tayo ulit. Hanggang sa pauwi na tayo. Doon na ako pinapatulog ni mommy sa bahay niyo. Kasi gabi na masyado. Tumingin ako sa'yo pero sabi mo, uuwi siya. Uuwi ako. Kasi may laro kayo ng kaibigan mo kinabukasan. Hindi ka makakaalis at makakapaglaro pag nandoon ako sa inyo. Hinatid mo ako sa sakayan ng bus. Umalis ka ng hindi man lang nagdalawang isip na isama ako o ihatid ako kesa umuwi ako ng mag-isa dahil alanganing oras na. After 1 hour, nag-text sa akin si daddy mo. Naasan ka na? At sinabi kong, nandito pa po ako sa mall, tito. Maya-maya nag-text ka sa akin ng, ano, nasan ka? Sinabi ko rin sa'yo na andoon pa rin ako sa sakayan kung saan mo ko iniwan. Lumipat lang ako ng konti dahil umuulan. Pero ang nireply mo sa akin, masaya ka na? Pinagalitan ako dahil hinayaan daw kita. At isa pang text na, nasaan talaga to? Ayoko na. Sobrang sakit. Na di ko na uli na malaya na tumutulo na pala yung mga luha ko. Habang tinititigan at paulit-ulit na binabasa ang message mo sa akin. Same month pa rin. Nakita ko ng mga kapatid mo at boyfriend ng ate mo na umiiyak ako. Patuloy mong sinabi sa akin na hindi pa naman tayo ayos eh. Umuwi ako hapon pa lang. Hinatid mo ko sa may highway lang, sa sakayan ng bus. Umalis ka kagad para puntahan yung kaibigan mo para sa laro ninyo. Tinext uli ako nila daddy at mommy mo at binigyan ng payo. Nagsusorry uli sila sa lahat ng inasal mo at nagpapasalamat sa akin sa pasensya ko sa'yo. Doon sinabi ni mommy mo sa akin na masaya ako at ikaw ang girlfriend ng anak ko. Ang sarap sa feeling, no? After lahat ng sakit na nararamdaman ko, medyo gumaan yung loob ko nang mabasa ko yun. June 2016. Ganong buwan pa rin. Nagpunta ako sa lugar ninyo. Uminom kami ng mga kakilala mo rin naman. Umiyak ako sa kanila. Dahil sinabi nila sa akin na hindi worth it lahat ng ginagawa mo sa akin. Hindi ko yun deserve. Marami silang masasakit na sinabi sa akin. TANGA ka. Iwanan mo na. Huwag mo na kasing balikan pa. Ganyan din ginawa niya sa mga ex niya. Pero ako, pinagtatanggol kita sa kanila.
Pero sinabi lang nila sa akin, mas kilala namin siya. Sinasabihan nila ako na napaka BO-BO ko, pero napaiyak ako sa lahat ng mga sinasabi nila tungkol sa'yo. Sa isip ko nun, wag ikaw. Wag ikaw ang isipan nila ng ganito, ganyan ka, ako na lang. Tanggap ko na sabihan nila na ako kung ano-ano. Wag lang akong makarinig ng tungkol sa'yo na masama. Pumunta ka at ng isang tropa mo sa lugar kung saan kami umiinom ng mga kasama ko. Pero umalis ka din agad para maglaro malapit doon. Pauwi na kami pero sabi ko sa isa kong kasama, napupuntahan muna kita. Pero ayaw nila akong payagan. Pinigilan nila ako na puntahan ka dahil sabi nila masasaktan lang ako ulit. Sabi ko, okay lang. Basta pupuntahan ko siya. Sabi nung isa, o tapos, pagkatapos nun, may mangyayari ba? Masasaktan ka lang uli? Napaiyak na lang ako uli. Habang sinasabing, sige na. Gusto ko naman talaga siyang puntahan. Gusto ko siyang makausap. Nagsanyasan sila na nagpupumilit ako. Kaya ang sabi sa akin, sige, pero pag nakita kong umiyak ka uli, uuwi na tayo. Nagmakaawa uli ako ng sinabing, hindi, basta payagan nyo lang ako. Pag umiyak ako, last na to, payagan nyo lang ako, makausap ko siya. Yun na nga. Yun na yung nakita mo kami. Nasabi mo, dikit na dikit kami nung kausap ko. At doon na daw naganap yung hamon ng away o suntukan. Na di ko alam na may ganun pala. Kasi nung nakita kita, dali-dali akong pumunta sa'yo at niyakap ka. Nag-usap tayo pero nagagalit ka sa akin. Mas lalo akong umiyak. At dahil lasing ako hindi ko mapigilan, nakatanggap uli ako ng masasakit na salita. Nangyaya naman, sige umiyak ka pa. Di ka titigil ha. Sige sumigaw ka pa. Pag di ka tumigil, iiwan na kita. Isa, sinabing tumigil ka na eh. Sa lahat ng yan, di ko napigilan yung sarili ko na umiyak. Kasi sobrang nasasaktan na ako. Sobrang sakit na parang sasabog na pag hindi ko nailabas. Kasi tanging pag-iyak na lang yung kaya kong gawin. Iilan lang yan sa mga araw na nag-aaway tayo. Yan ang mga tanging araw na hindi ko nakakalimutan. Lahat ng nangyari simula sa una hanggang sa huli. Lahat ng ginawa mo at sinabi mo sa akin, lahat na tumatak, hindi lang sa isip ko kundi sa puso ko. Lahat na hindi lang basta tumagos sa tenga ko kundi tumagos sa puso ko. Dahilan para masaktan ako. Iilan lang din yan sa mga naranasan ko. Pero pinipili ko pa rin na intindihin ka at mahalin ka hanggang ngayon. Sa ibang away natin, na palagi akong nakakatanggap ng mura galing sa'yo. Nasanay ka na kada simpleng away natin, nakakapagbitaw ka na ng mura sa akin. Nasanay ka na kada magtanong lang ako, mag-iisip ka na agad ng masama yung ibig kong sabihin dun sa tanong ko. Nasanay ka na kada problema natin ako yung sumusuyo sa'yo. Nasanay ka na kada pagpapatawad ko sa'yo mas minamahal pa rin kita ng higit pa sa inaakala mo. Nasanay ka na kada umiiyak ako, tinutulugan mo lang ako. Nasanay ka na kada may sasabihin ako, hihiwalayan mo ako. At huli, nasanay ka na kada palagi akong nandito para sa'yo. Paulit-ulit mong ginagawa. Nasaktan ako. Mahal na mahal kita. Simula noon hanggang ngayon, mas lalo kitang minamahal sa kabila ng lahat ng sakit na nararamdaman ko. Alam naman natin na wala sa akin yung oras at atensyon mo. Dalawa lang ang pwedeng mangyari. Maghihintay na lang uli ako
Gaya ng paulit-ulit kong ginagawa. Maghihintay na lang ako na marirealize mo lahat ng pagkakamali mo para itama mo. Maghihintay na lang ako na ma-realize mo lahat ng nawala sa atin para muling ibalik mo. Maghihintay na lang ako na umayos yung ugali mo para maging masaya ulit tayo. Oo. Maghihintay na lang ako na ma-realize kong lahat ng sakripisyo at efforts ko ay worth it para sa ibang tao. Hindi ko alam kung sino yung unang mauuntog sa atin sa katotohanan. Kung ikaw ba, para mabuo uli yung dating tayo? O ako ba, para mabuo uli yung sarili ko na nawala ng paulit-ulit dahil nasaktan ako ng dahil sa'yo? Mahal na mahal na mahal na mahal kita. Kaso hindi ko na alam kung tama pa ba.